Ay, sorry. Magandang hapon po. We better test the sound. Testing, 1, 2, 3. Okay. Alright, test na natin. Alright, good feedback. So, kaninang hapon, nag-hearing ang Senado tungkol doon sa alleged shortage, hindi alleged, dahil kulang ang bigas na nasa warehouses ng NFA. Hindi ko alam kung paano masusolve yun ng isang Senate investigation, gayon pa man, sige, nag-investiga sila. But before that, ang nangyari po ay may mga farmers groups na naglabas po ng pahayag, naglabas po sila ng statement na ino-oppose nila kasi merong lumabas na proposal, apparently galing sa one of the legislative bodies, at ang sinasabi ay dapat daw buwagin na ang NFA dahil in about 2 years, baka daw i-lift na ang tinatawag na quantitative restrictions. Ganito po kasi yun. Para maintindihan ninyo yung nature ng bigas, no? Kasi masyado po itong sensitive. At kaya natin inuurat yung issue na ito for 2 reasons. Number 1, food security ang primary concern parati ng kahit anong bayan, ng kahit anong bansa. Food security talaga ang isa sa pinakamahalaga na dapat na need na ina-address ng isang pamahalaan. So, meron tayong National Food Authority at ang kanyang primary mandate ay para ma-ensure ang food security. Hi, Mark Lopez! Uy, pinapanood tayo ni Mark. Parati ang kinikilig pag nanonood si Mark kasi ibig sabihin na tingin niya importante itong sasabihin ko. Anyway, so, food security. Pero ang batas ng NFA, nagko-concentrate siya dun sa bigas because it is the staple. Dati kasi kasama pa ang corn, pero nahiwalay na siya, nasa Department of Agriculture na po yung corn. So, in this case, dati kasi it was the National Grains Authority. So, ngayon, nasa National Food Authority na siya and we concentrate on rice. Bakit po? Ang rice is a commodity that we call socially sensitive. Anong ibig sabihin nun? Malaki po ang impact ng kakulangan ng bigas at malaki ang impact ng presyo ng bigas sa taong bayan. Ngayon, considering yung levels of poverty natin dito sa Pilipinas, dahil mataas ang levels of poverty, ang konting increase, as low as 4 peso increase in the price of rice will result in a lot of people going hungry. Okay? So, dun sa ating mga karamihan siguro na nanonood dito, ang mga kausap ko dito, ay hindi masyado naaapektuhan sa pagbago ng presyo ng bigas. Gayunpaman, mahalaga na alam natin to kasi it affects social unrest. Bakit? Pag binasa nyo sa kasaysayan, kailan nagkakaroon ng revolusyon? Take note that it isn't during times na talagang taggutom. Kasi pag masyadong gutom ang mga tao, hindi sila makakapag-revolusyon kasi ang ginagawa lang nila naghahanap ng pagkain. Pero pag binigyan mo ng konting palugit, konting opportunity na umangat, then that is the time nagkakaroon ng opportunities mag-revolusyon kasi meron na silang naiisip aside from yung pagkain. Pero in a time na hindi naman tayo worried masyado ng revolution, pero worried tayo na about certain political changes. So sa 2019 may darating na election. At ang primary political base ng ating Pangulo ay of course C and D and E na classes. So sino ang pinaka-apektado kapag tumataas ang presyo ng bigas? Of course, the poorest sectors of society. At this forms a significant part of the President's political base. So, ano nangyayari dito? Kadamihan ng economic advisors ng ating Pangulo, usually magagaling sila. They're very sound in so many things. Halimbawa, yung pagsulong ng train. Alam natin na very necessary na tumaas na ang buwis kasi yung mga previous administrations natakot silang magtaas ng buwis dahil ma-erode rin yung kanilang political base. So, in this case, naglakas ng loob ang Duterte administration to do what is necessary. That is, magtaas ng taxes para mapuno yung mga deficits sa social services. Okay. So, tama ang mga ang financial and economic managers ng ating Pangulo doon. Ang tingin ko, dito sila nagkakamali pagdating sa presyo ng bigas. Karamihan ng mga financial advisors ng Pangulo ay nakaupo doon sa NFA Council.
Ang NFA Council po, siya yung policy-making body ng National Food Authority. So, it's composed of 10 members at ang 10 members na ito ay mostly nanggagaling dun sa finance sector. So, the Department of Finance, Department of Trade and Industry, Bangko Sentral, NEDA, Land Bank of the Philippines, etc., yung NFA Administrator at saka Office of the President at isang representative from the farmer sector. Take note na hindi po nakaupo ang Department of Agriculture dito sa NFA Council. Bakit? Iba po kasi ang mandato ng Department of Agriculture. Tinitignan po nila ang mga benepisyo, benefits, at saka welfare ng mga magsasaka, which is not necessarily the same thing as bringing down the prices of rice or stabilizing the prices of rice. Makikita natin to later on. So, ano nangyayari ngayon? Ang nangyayari is NFA usually releases rice into the economy, into the market, kapag masyadong mataas ang presyo ng bigas. Pag mataas ang presyo ng bigas, magbebenta ang NFA ng cheaper rice para ma-challenge niya yung mga presyo ng mga traders. Mapipilitan ngayon bumaba yung presyo ng bigas para maging mas abot kaya to a larger sector of society, mas maraming makakakain. Okay? Mas may stability din. Pag stable ang food sources, stable ang mas marami tayong nagagawa. More people can now engage in businesses, more people can go to school. Ang mga batang hindi nakakapasok ay usually kasi pinaghahanap buhay sila. Ganun po ang mangyayari ko, konti ang makakapag-aral kapag masyadong mahal ang bilihin, masyadong mahal ang pagkain, the parents will now keep them from going to school so that they can contribute economically to the family. So the cheaper the prices of food, the cheaper the price of the basic commodity, which is rice, the more stable for our economy, the more stable for our citizens, and the better for all of us. Bakit din? Pagka stable ang presyo ng pagkain at saka naaabot kaya, bumababa din ang crime rate. That is why socially sensitive ang bigas. Bumababa ang crime rate, tumataas ang education, etc. So, yung mga ito, ang natural effects ng stable food supply. Okay? Stable and cheap food supply. Now, dito sa Pilipinas, as a general rule, mura ang pagkain. Kasi nga, ang mga farmers natin, karamihan, mababa talaga sila mag-margin sa pagbebenta. And why is this? Because of the traders. Ngayon, mag-concentrate lang tayo dito sa bigas. Because nga, masyadong sensitive yung bigas, parating may social repercussions ang bigas, tinututukan ito ng mga resources ng gobyerno. So, pinupondohan ng NFA. Bakit? Kasi minsan, yung ginagawa nilang nag-release ng murang bigas into the market is a losing proposition. Bibili sila ng mababa at minsan, patas lang siguro, they break even, they will sell at a lower price. Ang normally kasi break even yan is something like double the price. So, let's say 17 pesos ang acquisition cost ng palay, imimil pa nila yan, tapos ita-transport. So, about 34 pesos, okay na yan. So, the NFA normally loses money. And normally, umuutang pa yan para makabili ng bigas, ay ng palay, at later on, ibenta yung bigas. So, the NFA has been doing this for years. Kaya minsan, may utang yung administration ng NFA kasi nga, uutang sila dun sa mga bangko, like Land Bank, para makapagbenta ng murang bigas. Ginagawa nila ito, yun nga, to stabilize the prices of rice and make sure merong cheap na rice. At nabilang na ng NFA, na-compute nila yung mga dependent on the NFA priced rice, which is about 10 million people. And these are the poverty level people. So kaninang umaga sa Karambola, na pag-usapan natin na meron ngang conditional cash transfer program. So similar to that, yung conditional cash transfer program na yan, di ba, binibigyan lang natin yung poorest families ng konting palugit. So yung ganito rin, yung subsidized rice, which is usually the NFA rice, yan po ay yung palugit rin na binibigay natin dun sa pinakamahihirap na members na sektor ng ating lipunan para hindi sila mamatay sa gutom. At yun nga, things stabilize because of the stable prices of rice. And food dapat nga in general. Ano nangyari? Last year pa, ang NFA, yung administration, sinasabihan na nila ang NFA Council mauubos at the time less than 15 days. By law, required ng NFA to keep rice stocks up to 15 days on regular seasons, pero kapag lean seasons, kailangan 30 days yung rice stock. Ang rice stocks na to, we count the 30 days, meaning 30 days yan maglalast
kung magbebenta ang NFA alone, okay, to the market. Kumbaga, walang bigas anywhere else, tapos NFA lang yung nagpo-provide. So, yun yung binibilang natin na number of days. Ano nangyari? Last year pa, ang NFA Council ayaw unang-unang ginawa ng NFA Council last year is nag-extend sila ng importation period for the private sector. Anong ibig sabihin po nito? Ibig sabihin, kasi nag-aalaw tayo ng private sector na mag-import for certain period, tapos meron tong mga quotas. Itong mga quota na to, at saka yung mga yung period na yun, nag-expire ng February of 2017. Bakit February? Kasi papasok na into harvest period, hindi na tayo nag-aalaw ng private sector importation kasi magko-compete na yung private sector importation with what the farmers provide. Pero nag-warning na rin ang NFA administration sa kanilang council na kailangan na po i-replenish yung rice stock because as of last year it was down to about 9 to 11 days. Okay, during that period, nag-warning na ang administrator dun sa council pero ayaw ng council i-allow ang admin mag-import. Okay, take note that this was last year. Nagpipilit sila ng private sector importation at ang primary nagsasalita for that was Undersecretary Halman Valdez. Shortly after nalaman ng presidente yung nangyayari, he publicly fired Undersecretary Valdez. And then, nagreklamo nga si Cabsec Evasco, who is the chairman of the NFA Council, na ayaw daw siyang kausapin ng ating Pangulo. Okay. So, we thought that with the removal of Yusek Valdez, mag-stabilize na yung NFA Council, makikinig na yung Council dito kay Administrator to understand na yung needs nga ng sector kailangan natin i-provide. Nevertheless, nagpilit pa nga yung Council to extend the importation pero nag-end yun at a certain time. Okay? So, after that, ano nangyari? Eto na, hindi pa rin pumayag ang NFA Council para mag-import ang NFA administration. So, it came to, eto na, 2018. Ngayon na 2018, we're down to 2 days. Teka, ayusin ko nga ito. Gulo-gulo ng hair ko. Ayun. So, we're down to 2 days. 2 days of rice stocks for the NFA. So, in-announce ni Admin Aquino that the NFA is down to 2 days. The admin is down to 2 days kasi ayaw gumalaw ng NFA Council. Ano mangyayari? The NFA administration will be forced to stop providing rice to the market. Okay lang sana kasi panahon ng harvest ngayon. So, nagko-compete dapat ang rice, na-flood yung market ng rice, dapat bumababa ang presyo ng bigas. Pero, that's not what happened. Dahil nga kukonti ang bigas ng NFA at nauubusan sila, tinaasan ng mga traders yung presyo ng bigas. So, now na tumaas yung presyo ng bigas, pag pumunta kayo sa market, parang ang cheapest is something like 46 pesos per kilo. That is already beyond the 34 pesos that NFA should have been selling it. So, nakikita niyo yung gap. Ang laki ng difference niyan in a kilo of rice. 46 and let's say 34. Kahit ilagay mo pa sa 37 pesos ang NFA rice, that's something like a 9 to 10 peso difference between the 46 pesos that is the cheapest available in the market. Ibig sabihin, maraming magugutom. And ngayon pa lang, magugutom na ang mga tao. Naggalit si Presidente. He heard about it. He ordered the council mag-import kayo ng rice. Anong ginawa ng council? Nagteka-teka sila. Up to now, walang papasok na bigas na imported na cheap rice so that the NFA can compete with the market and bring the prices down and sell rice to the poorest people. Hindi nila magagawa yun at masisiro na nga by the months of April and May. June pa kasi dadating ang rice stocks na importation kung masusunod ang NFA Council. So ano nangyari sa Senado ngayon? Imbes na kapagalitan ng NFA Council, ang ginawa po ng Senado, pinagalitan ng NFA Administrator because in the interests of transparency, sinabi niya kung ilang days na lang ang natitira sa rice stocks niya, ng NFA warehouses. Anong ginawa rin ng Senado? Hinahanap po nila yung notorious daw na rice smuggler na, ano ang pangalan nun? Na si Bangayan daw. Sabi ng Senado, natanong nila ang NFA, kilala nyo ba itong mga to?
o wala bang kaso itong mga to. Unang-una, dahil hindi naman taga NFA si Bangayan, of course magkakamali. Yung like the deputy NFA administrator said na as far as she knows, wala namang kaso, sinigawan pa siya at sinasabihan siya na, are you exonerating David Bangayan or whatever his name is? So nakakapagtaka lang talaga. Although hindi nakakagulat. Bakit? Kasi ang interest na pinoprotect ng Senado might be more similar to the interests that are being protected by the NFA Council. Sabi nila, nanonood si Rene Astudillo because he's formerly with NFA. Sabi niya, I can say that you are very on point on your comments about rice trading and importation. Rene, we appreciate your comments, so please keep commenting. si Rene Astudillo, by the way, mga friends, he runs Adobo Chronicles. So, don't forget to also follow him. So, yun. Kanina, during the Senate hearing, actually, ang pinakamitinong nagsasalita lang doon was Senator Nancy Binay. Mga on point yung mga tanong niya. Pero ang iba, si Senator Grace Poe was supposed to be holding a white paper and she was asking questions that had nothing to do with the rice supply that the NFA has in its warehouses. Kumbaga, itong mga tanong na nila, maaari naman tanungin in the course of something else. Pero ang point dito is walang bigas doon sa NFA warehouses. What are we going to do to address it? So, alam na nga ng Pangulo. Ang Pangulo na yung nagsabi mag-import kayo. But instead of following what the President has said, yung NFA Council hindi gumagalaw. So, pumasok ngayon, umi-eksena ngayon ng Senado at anong ginagawa nila? Pinapagalitan lang nila yung NFA kasi sinabi daw ng NFA na walang laman ng warehouses at yun daw ay nakakakos ng panic. In the first place, sinabi ng NFA is wala silang bigas sa warehouses nila. Nobody ever said that there was a rice shortage. Nobody. Pero ang sinasabi ng mga senador, kayo yung may dahilan kung bakit nagpanic tungkol dun sa rice shortage. There's no shortage. So, bakit mahalaga po ito? Ganito po kasi yon. With the rising prices due to, ngayon, ang oil and petroleum exporting countries ay nag-clamp down, naglilimit ngayon ng pagpo-provide ng supply ng langis. Tataas ngayon ang presyo ng langis at may corresponding price increases ito later on. Ang train, merong resulta na konting price increase. Not a lot kasi merong mga commodities na tumaas ang tax. Pero, expect that prices are going to be rising very soon. Which means that all the more we should be concerned about providing cheap rice to the public. Sabi ni Roel Pomarejos, I get the point. Pag konti yung stock ng NFA, the more possibility tumaas sa rice traders. Yes. Right now, mahal nga ang presyo ng bigas kasi nananamantala na yung mga rice traders. Ang nakakairita dyan minsan is yun nga sinasabi ng council, walang shortage. Why are we panicking? We're not panicking over the fact that there's a lot of rice in the market. We're panicking over the price. Okay. Sabi ni Maria, love it, Diane. Nag-example si Aquino about NFA. May connection nata ito. Oo. Ito kasing si Pinoy, sa dengvaxia hearing yesterday, ginamit pang example ng NFA. Sabi niya, parang example ng pagkakalinga ng gobyerno ay dapat kapag kunwari may sakuna, may disaster, dapat daw puno ang warehouses ng NFA ng mga bigas at making this available. Ano nangyari? Nag-backfire sa kanya yung kanyang example kasi naaalala lang natin ay ang Kidapawan farmers na yun ang sinugod nila nung pinagbabaril sila, sinusugod nila yung NFA warehouse kasi they were demanding to be given rice dahil gutom na sila during the drought. Sabi ni Edmar Celestino sa Tagigaraw, yung NFA doon, nagbebenta sila ng NFA rice sa private rice mill. Dati nakakakuha kami doon, nagdadrive pa ako sa rice mill. Kasi ang NFA, bumibili sila palay. So, most likely na contracted yung sa rice mill na yon, tapos doon nila directly binibenta from there. So, ito naman ang isa pang problema because NFA provides cheap rice to the market. Merong nananamantala. Ang ginagawa nila is bibili nila, ibabuy up nila yung mga nasa market na murang rice tapos ihahalo nila doon sa ibang rice na binibenta nila ng mahal. So, this is
trade practices that are usually punishable yan. Kasi nananamantala kayo. So, sabi ni Teddy Gratella, ngayon po malinaw na yung council ang may problema. TYC Info, Attorney Mocha. Maganda si Mocha eh. Sabi ni June Haleco, anong pong side ng NFA Council, bakit ayaw nila mag-import na rice? Yung sabi ng NFA Council, at mag-google mo ito, sabi nila marami naman daw rice in the market dito sa Pilipinas, bakit hindi na lang bumili locally? Ito yung problema. Ang NFA Council itself can set the prices of rice. Right now, it is set, ang buying price ng NFA ng palay is 17 pesos per kilo. Mabibili yan ng NFA kung mag-i-import from countries that are more efficient in the production of rice. Tapos, pero hindi natin mabibili yan locally. Bakit? Kahit available yan at 17 pesos, yung mga traders are offering at a higher price. Kanina nga daw sa Senado, may nagsabi, I think it was Senator Villar, who was saying na meron ngang bigas dyan available 12 pesos. Kasi daw, ang break-even ng farmer is at 10 pesos. Ang isa kong follower, nagpadala ng email at nagsabing, saan yan available? Magsasaka kami, hindi yan ang presyo ng palay. And ang production costs, ang taas-taas. Lalo na ngayon, tumaas ang excise taxes sa gasolina, tataas din ang presyo ng production ng ating mga farmers. Last year, ang computation po ng break-even ng ating mga farmers is something like 19 to 22 pesos para sa locally produced rice. Bakit? Mataas ang inputs, things like fertilizer. Ito ngayon, excise taxes on gasoline, etc. Nakaka-affect po lahat yan. Naa-affect ba ng grain ang palay? Well, hindi in the sense na when you sell it, tumaas ba? Hindi. Wala kasing patong ng taxes dun sa agricultural products at kasi food na ganito. So, hindi po dapat affected ang final prices ng rice ng grain, except when it comes to the excise taxes at input mo dun sa production cost mo ang fuel, then makaka-apekto talaga dun sa production cost ng ating mga farmers. So, sabi ni titingnan ko yung binabantayin ko yung mga questions ninyo. Sabi ni Jane Maria Torres, rolling my eyes at Pinoy statement. Oo, kahit ako natawa ako dun eh. So, sinong nagsabing lowest is 15? Ay, wala. Sabi ni Lot de Guzman, lowest is 15. Saan po yan available? Kasi about a month ago, sabi ni Secretary Manny Piñol, meron daw available sa Visayas ng 14 or so. Two things, chinek na, I delivered the information to NFA at sinabi nila sa amin, they already looked dun sa mga nagsasabing may ganung presyo na bigas. It's not true. First of all, according to COA, they have to buy at a certain level of moisture, tsaka hindi pwedeng broken, dapat yung mga unbroken grains. Bakit? The NFA cannot buy below a certain quality that is set by the COA. Kung ibibili sila ng ganon, na mas mababang quality, COA will reject and disallow the purchase. Meaning, may mananagot dun sa gagastusin doon. So, hindi talaga pwede. So, kahit ngayon, nung sinasabi nga ni Senator Villar, merong available na 12 pesos, i-challenge ko talaga yan. Saan po yan available? Magkano? Ano yung production costs nitong mga ito? Baka man seaseed rice yun, etc. Sabi ni Adobong Panda Tolentino Abad, empower the farmers and subsidize farm inputs. Hindi po yun yung sagot eh. Kasi iba po yung concern natin with regard to the farmers. Although we do balance out the interests of the farmers. No? Hindi tayo nagpipilit sa mga farmers na magbenta to the NFA na very low prices. Kasi lugi yung mga farmers. Hindi natin papayagan na malugi yung ating mga magsasaka. Pero ang subsidy sa mga farm inputs is a concern of the Department of Agriculture. Kasi yung food security natin, nasasagot one way or another. Whether we buy locally or we import, the important thing is merong available na cheap rice. Right now, the only solution is to import the cheap rice, like from Thailand. Kasi nga, mai-import natin at 17 pesos per kilo of palay. To do that to the farmers right now would be one, unfair to the farmers, and two, close to impossible for NFA kasi nga, nauunahan na ng traders yung mga NFA buyers. Sabi ni Raymond Espera, baka pakanayan ng mga kalyado ng mga oposisyon. Alam mo, si tingin ko posible yan.
para siraan ang administrasyon. Sabi ni Irene Perez, what can you say about the DA's pronouncement that the supply of rice is sufficient? In fact, if I remember it right, they have 32 pesos na binibenta. Can't the DA provide rice to Filipinos so they, as they claim, we have 96% rice efficiency? Iba po kasi, walang nagsasabi na there's no rice in the market. There's plenty of rice kasi kakatapos lang ng ani. So yes, there is rice, and yes, there is rice provided, but the farmers don't provide it at 33 pesos. By the time it gets to the market, that's at least 46. Naintindihan nyo? We cannot buy from the farmers. The NFA cannot buy from the farmers because NFA price is only 17 pesos, and that is set by policy. In order to change that policy, the NFA Council has to vote for it, and then the LEDAC has to approve it. So right now, wala pa pong approval for a higher price purchasing power by the NFA. But that's also not a good thing. It is deliberately set at a low price. Bakit? Kasi dapat nga palugi ang NFA. Bibili sila ng mababa para makabenta sila ng mababa. Kung bibili sila ng mataas, bibili tayo dun sa mga farmers natin at bibili natin dun sa tamang presyo na pinagbebenta nila. O let's say even at 33. Bili ng NFA yan at 33. How much do you think the NFA can be able to sell it without bankrupting the government? Kasi we will have to sell it to at least, 33 also. Pero normally yun, it is twice the price. So in order for the NFA to not break the Philippine government's bank, is to sell it at 66 pesos. Naintindihan nyo? The NFA will not sell it also at 33 pesos. Kasi masyadong malulugi yung gobyerno natin. We won't be able to do that considering the budget of the NFA. So it doesn't matter how much rice there is in the market kasi right now, ang daming bigas. Ang daming bigas, pero dahil walang NFA, mataas ang presyo ng bigas in the market. Sabi ni Roda Alsaibar, basta people focus tayo sa totoo. Senate parang wala ng kredibilidad. Hearing ng hearing, wala naman solusyon. Apo. Sabi ni Jason Hintay, depende po sa binhi at klase ng palay ang bentahan per kilo. Opo. Well, nire-require po kasi ang NFA at a certain grade. Opo. Sharing is caring. Yung mga hindi pa po nag-share, pakishare naman po dyan. Magandang araw. So, sabi ni Francis, may umaani po dito. Oo, hindi na sumula. Actually, eto na nga, dahil March na, ani na nga. Panahon ng ani. Like we're saying, it doesn't matter kung anong panahon. Wala nang bigas sa NFA warehouses at hindi sila pwedeng bumili sa farmers dahil hindi kakayanin, dahil limited po ang presyo ng pagbibili ng NFA to 17 pesos. 17 pesos lang po. Kahit panahon ng ani, kahit anong panahon, 17 pesos lang po maaari bumili ang NFA. So, hindi po, hiwalayin niyo po yung concern ng rice shortage. Wala pong rice shortage. Wala lang bigas sa NFA warehouses. Sabi ni, alam mo, ini-ignore ko yung mga nagsasabing tumakbo ko sa Senado. Gusto niyo ba kumano? Sabi ni Joey Sunglaw, di po kayo isang magsasaka, kaya hindi niyo tunay na ramdaman pasanin ng magsasaka. Hindi po yun kasi yung concern ng NFA, sir. Naiintindihan ko nga po ng pasanin ng magsasaka. Huwag niyo pong sabihin hindi ako magsasaka dahil magsasaka yung tatay ko bago siya naging piloto. Magsasaka ang lolo ko, magsasaka ang lelong ko. Kami, rice producers po ang aking pamilya. Huwag niyo po akong sasabihan ng ganyan na hindi ko naiintindihan ng pasanin ng mga magsasaka. Kasi kaya nga po concerned din kami dito. Pero NFA po ang pinag-uusapan natin at ang pinag-uusapan natin dito ay ang bigas na nasa loob ng warehouses. Ang iniintindi kong pasanin po ay yung 10 million people po na nagdedepende po dun sa NFA rice na murang bigas. Nag-usap po si Secretary, sabi ni Irene Perez, meron po, check ninyo sa page ni D.A. Piñol. Nag-usap po, alam ko, kasi chine-check ko po lahat yan, simula nang pinagsasabi niya sa akin na meron daw murang bigas na ganito. Nag-usap po si NFA Administrator Jason Aquino at si Secretary Manny Piñol. At yung sinasabi ni Secretary Piñol, chinek po ni NFA Administrator at hindi po ibebenta sa NFA yung mga sinasabing bigas o yung iba hindi po umaabot dun sa grade na rin require ng COA.
Sabi ni Romel Vargas, farmers get money from traders to finance their farm and they're forced to sell their palay to traders. The government should address this problem of the farmers. Yes, but that is not the NFA's mandate. That is the mandate of the DA. Ang sinasabi natin, ang problema po ng NFA ay yung pag-address ng problema dun sa mga ginugutom na 10 million people na nagdidepende po dun sa NFA rice. Sabi ni Ofelia Redimo, bakit hindi na lang po government ang bumili ng palay sa ating magsasaka? Alam nyo, gusto ko rin sana po yung idea na yon. Pero unang-una, dapat bibili ng gobyerno. Dapat actually, gusto ko nga yung idea na kinokontrol ng gobyerno lahat ng rice trading. Kumbaga, hindi dapat privatized yung rice trading dahil masyadong mahalaga ang palay. Pero hindi ko po alam kung mas maigi yan para dun sa mga magsasaka. Siguro, kailangan makinig rin tayo dun sa mga, on that matter, magdi-differ ako dun sa mga magsasaka. Mas alam nila kung mas maigi kung gobyerno yung bumibili sa kanila. Sabi ni Angie Reyes, may magagawa ba gobyerno natin in the meantime to reduce the prices since we don't have a rice shortage issue? Actually, in-address na nga ng ating Pangulo at sinabi ng Pangulo natin, mag-import na kayo. Ang ginagawa ng NFA Council, hindi sila nag-i-import, iniintay nila, i-authorize nila si NFA Administrator to import at a later time at dadating po yung bigas na yan sa June. Sabi ni Bonnie Sangster, pwede po bang mag-create ang government ng farms owned and managed by the government para dun yung source ng NFA rice and less imports? Opo, pero actually that might be more expensive. But I think I like that idea also, di ba, yung mga government farms, kasi they did that in China before. Hindi ko lang alam kung ano yung long-term effect nun. Sabi ni Jason Intay, dapat break-even lang ang bentahan ng NFA for consumption purpose lang naman in case of shortage. Kumbaga, panabla. Yes. Totoo yan. So, actually, yung double the price of its purchase, 17 pesos purchase of palay yan. So, ipapamil pa yan and transport costs, etc. is about 34 pesos yung final na output. So, sabi ni Hedilyn Reyes, 100% paka na talaga ng oposisyon yan. Kasi ginagawa nila lahat. Alam mo, na normally ayoko yung mga conspiracy theories, pero on this case, malaking bagay po yan na tingin ko posible kasi na-erode yung political base ng Pangulo eh. Sabi ni Yam, bakit pangit ang quality ng NFA rice? Kasi wini-warehouse po yan. Hindi sa pangit yung quality. Pero kasi matagal yung warehousing nila. Longer than the commercial traders. Sabi ni Lori, sorry, na-carried away sa pakikinig, nakalimutan ko tuloy i-share. Buti pinaalala niyo. Sorry po. Sabi ni Aris, let's face the truth, parang itong quality ng NFA rice na have you ever tried? Alam nyo, naging consultant po ako sa NFA at part ng benepisyo po kasi napakababa ng sweldo ng mga empleyado ay ang NFA rice. So yes, yung mga nagtatanong, have you tried NFA rice? Opo, araw-araw. Diyos ko. And hindi ako naniniwala dun sa sinasabi ninyo na uniformly masama. Hindi po totoo yan. Posibleng yung iba masama, oo, dahil sa warehousing practices yan. Ano po comment nyo dun sa lumalabas na illegal ang pagkaupo ni Cory Aquino? Mamaya natin pag-discuss yan. Sabi ni Joseph, ang BP mo, ma'am, kasi naman, ang laki-laking problema ng pagkain. The reason I feel so passionate about this is because very real yung possibility na may magugutom. Sabi ni Adobong Panda, misleading kasi yung mga news na may rice shortage kaya tuloy nalito karamihan. So dapat ngayon pa lang may nag-i-import na dapat ang NFA. Opo, actually last year pa data. Sabi ni Orland, dapat yata under government control ng rice. Oo, actually, alam mo, agree rin ako dyan. Hindi ko lang alam kung paano i-work out yung operations noon. Kasi yung tingin ko dyan, ang mahal eh. Pero ang tingin ko rin, at some point, we have to consider it as necessary. Sabi ni John Aplasador, saan po mapapunta ang hearing ng dengvaxia? Mamaya tayo sa mag-dengvaxia. Sabi ni Voltaire, opo, NFA ang pinag-uusapan, simpleng ganun. Kaya samantalihin na naman yan ng mga negosyante kasi ilalabas nila yung stock nila ng mahal. Opo. Di po pwede magtayo magsasaka with governments. May mga cooperatives po ang mga magsasaka natin at ginagawa po yan ng ating Department of Agriculture. Sabi ni
Edmuel, ignore mo lang yung pangit na comment, ang linaw na ng paliwanag niya. Hindi kasi, actually, ang purpose din natin dito, yung mga hindi pa naliliwanagan, i-address natin yung portion na hindi pa nila naiintindihan. Sabi ni Lot, pwede bang contract planting between NFA and farmers? Alam nyo, in the 70s, ginawa yon. Hindi ko alam kung nasa mandato pa ng NFA. Kung sakali pong pwede yon, kailangan natin ng batas. Sabi ni Sarilo Sir, the government wants to have its own farm, wala na tayong sakahan. Oo nga eh. Totoo yun. Yung lupa ang problema natin. Nauubos. Sabi ni Lirio, saan po nakakabili ang NFA ng mga murang palay? Bakit po nakakaya ng ibang bansa yung price ng NFA na 17 pesos per kilo, pero dito mataas po kasi yung inputs natin. Ini-import natin yung ibang fertilizer, equipment, etc. Kaya naman po natin kasi dalawa po yung goals ng DA, hindi to NFA, ng Department of Agriculture, rice self-sufficiency at saka yung lower input costs para mas efficient yung mga may mga problema tayo, among others, agrarian reform. Hindi tayo ganun ka-sufficient, ganun ka-efficient mag-produce ng rice kasi maliliit ang farms compared to other countries na hindi nag-land reform or allowed yung malalaking farms kasi the bigger, the more efficient, etc. So, isa yon. Hindi ko po alam yung ibang mga input costs na napapababa nila dun sa ibang bansa. Pero, na sila they've been self-sufficient for the longest time. Ang sinasabi rin ng iba nating mga economic experts, baka hindi dapat goal natin ang rice sufficiency, self-sufficiency. Kasi nga, sufficient naman tayo, nakaka-produce tayo ng enough rice, pero hindi naman natin napoproduce at levels na lahat nakakabili. So, kung napoproduce nga natin, pero very expensive, hindi po efficient yun. Sabi ni Mina, government farms a good idea, pero huwag natin gamitin ang pondo sa sweldo ng administrators. Sabi ni Jason, agree that government shall buy all produce palay from local farmers. Sabi ni Jean Bolado, pwede mo ba i-call out ang lola natin na si Po kasi nag-epal na naman sa emergency powers, simpleng fake news hearing, di na kaya i-handle pagiging presidente pa kaya. Sige pa sabi natin. Sabi ni Roken, kung di susunod ang NFA Council, 100% pa ka na ng opposition yan. Ang problema po kasi, yung iba pong nakaupo dun sa NFA Council ay mga economic advisors ng ating Pangulo. So, it's not going to be easy na patalsikin lahat yun. 10 kaya yun. Hindi. 8. Kasi minus the NFA admin tsaka yung farmers representative. Sabi ni Majid, when there was a rice issue nung time ni GMA, we depended on NFA rice. We liked them better than what was offered commercially. They were better than the cheap rice that we have here in Abu Dhabi. O kita nyo? Sabi ni Dina, marami po bang hindi nabebenta ang magsasaka? Ang issue lang ay ang stock na NFA at wala na reason para pigilan o delay ang pag-import. Correct. Hindi po natin issue, actually hindi issue ng NFA, ang Department of Agriculture problems. Kaya nga po hindi nakaupo ang DA Secretary sa NFA. Kasi nga, iba po yung mandato, iba po yung puntirya. Ang puntirya ng NFA is to make sure that the rice prices, food prices are stable. Ang sa DA, iba naman po. Farmers' welfare naman po yan. So sabi ni Michael Chua, ang problema ata, may set price na 17 pesos. Kung bibili ang government ng palay, sa magsasaka natin, malulugi sila. Opo, but even if you raise the prices of NFA purchasing, tataas yung pagbenta niya in the market, hindi pa rin magko-compete ang NFA, di ba? So there's a reason mababa talaga yung purchasing price niya. Sabi ni Shingbuchi, yung mga natokhang na drug addict patrabahuhin sa palayan para dumami yung production ng palay. Oh, pero we'll still need more farms. Sabi ni Ana, dapat sibakin na yung NFA officials na yan. Well, yung council kasi, ang tawag natin sa kanila mga ex-official members. They're members of the council by virtue of their position. Like yung head ng central bank, he sits on the board. DOF secretary, etc. So, ang dami masyadong sisibakin kung sisibakin natin yan. I think dapat lang tawagan na lang sila ng ating Pangulo. Sabi ni Zaimil, Quench, why not bigyan ng government ang mga Pinoy na walang work na mag-focus sa pagtatanim?
Actually, I like that idea. Pero where will we get the farms? Saan tayo kukuha ng lupa? Saan tayo, i-farm out natin sila sa mga farms? Dapat government na mag-manage ng NFA. Sabi ni Hildo, Hildo, NFA is a government agency. Sabi ni Daniel Perez, the form of government that has been voted as president. Yan na po yan. Okay, patapos na tayo dun sa issue ng NFA. Sabi ni Len de Jose, dapat po di tayo mawala ng supply ng NFA rice kasi may mga pamilya medyo madaming anak, malaking tulong, makakalis sila ng 10 pesos sa isang meal. Yes. Sabi ni Ninoy Fegi, paano kaya kalampagin para mag-gain ng traction ito to reach the president? Alam ko dami na rin followers, prasuhin mo si Namoka. Actually, supportive si Namoka at si TP dito sa issue na ito. So, nagpapasalamat nga ako sa kanila dahil pinupush din nila po yung mga issues na ito. Mahalaga po kasi ito eh. So, apektado ang stock market sa issue ng NPA. How about non-grain alternatives? Sabi ni Jerome, tulad ng corn flour, etc. Para di parating dependent sa rice. Pero kung ang pinupuntirya natin is the impoverished sectors, mahihirapan tayo mag-change ng eating habits nila. Right now, ha? Sabi ni Mirna Rivera, I don't think this is a big issue kasi dito sa amin, ganun pa din ang presyo ng rice. Nabibili ko masyado ng pinalaki ito, etc. Ma'am, pasensya na po. Pero dyan po siguro sa inyo, hindi kayo naaapektuhan. Pero sa ibang lugar po, apektado na po. Sabi ni Von, anong advantage ng federalism sa rice shortage? Hindi ko po alam. Kasi nationalized yung ibang industries eh. Okay, dengvaxia na tayo. Sabi ni Edmar Celestino, sa dengvaxia, mapapanagot ba sina Garin at si Pinoy? Antayin pa ba na mamatay lahat ng batang naturukan? Huwag naman sana bago mapakulong ang mga demonyang yan. Okay, matagal pa po. Kasi right now, ang ano pa bang stage? Nag-autopsy pa ang PAO. So, nandun pa sila sa tinatawag nating case building stage. So, ang case building, ibig sabihin, nagpuput together pa sila ng ebidensya, tinitingnan nila kung enough na yung ebidensya nila at anong kaso ang i-file nila. Kasi, right now, ang tinitingnan nila is, dun sa criminal case, reckless imprudence resulting in homicide, kailangan mapatunay nila yung tinatawag natin na nexus, causal relationships or temporal relationships. Ang tanong na lang rin kung ano yung amount of evidence at ano yung magiging acceptable para makasurvive ito ng tinatawag natin na probable cause hearing. Enough evidence to establish probable cause. Ibig sabihin ng probable cause kasi is yung enough na if there is enough evidence to show that a crime has been committed, probably a crime has been committed, and these people probably committed it. So, yung sa probability, wala tayong problema. Pero syempre, hindi ka nagpa-file ng kaso na patalo, di ba? So, ina-ensure nila na they have enough evidence to survive either a criminal or a civil case. So, I think matatagalan pa to. Sabi ni Rona Tingson, parang gusto ko yung suggestion ni TP Carambola kanina. Aside from NFA, magkaroon ng government cooperative. Pero meron na po kasing, ini-encourage na cooperatives under the Department of Agriculture. Pero I agree ako, maganda nga yung idea niyan. Kailangan ng tulong ng farmers, sabi ni Christian J. Trajeco, mula sa DA, gaya ng patubig, centralized na dapat, etc. I agree with, ako gusto ko nga lahat ng subsidies ibigay dun sa ating magsasaka. Pero, to allow the NFA to import, para yung mga magsasaka natin will learn to be more efficient. Hayaan natin sila. Yung NFA buying should be limited to importations. Sabi ni Cristeta David, di ba pwede si Bakin SEC? Will it make a difference sa request ng pagkuha ng rice ng government to government? I think it's the council. Dapat kasi maliwanag yung order ng presidente sa council, import and import now. Sabi ni Perfecto Real, kung sana di lang napako sa pagkakautang ang mga magsasaka sa mga rice traders, sa NFA lang sana sila magbenta ng palay. O nga
Sabi ni Zaimiel, maraming sa Mindanao na rice fields gamitin ng tubig galing sa water dam. Thanks for reading my comment. Ano na po ang update sa paghuli ng mga rice hoarders? May sampulan na po ba? Nag-i-investigate naman po. Pero like I said, like kanina dun sa Senate investigation, yung David Bangayan daw hindi pa po nahahanap. May mga binibigay na information po dun sa House tungkol dun sa supposed rice hoarders at if I'm not mistaken, NBI po ang nag-iimbestiga. So hindi ko lang po alam kung ano na yung naging resulta po nun. Sana po, sabi ni Elvira, na may election pa, wag nang iboto yung mga ayaw umunlad ang bayan. Sabi ni Rodolfo Galang, mahal po fertilizers, crude oil, tapos mababa pa bili ng palay sa amin po. Opo, kaya nga po, ang NFA as a matter of policy, hindi bumibili locally. Di ba, mas lalong malulugi, 17 pesos ba? Sabi ni Lorimel, magandang tanong to, para saan ba yung Senate hearing? Di po ba pwedeng sa korte agad? Hearing saan? Kung sa dengvaxia yan, actually, yung purpose kasi ng Senate at saka House investigations usually is for the formulation of policy para hindi na maulit ito. Ang problema. Ako nga, hindi ako pabol dun sa mga hearings na ganyan kasi nakakaaksaya ng oras tapos napipilitan ilantad. Gaya na nangyayari, pinipilit nila ang PAO na ilantad yung evidence nila at i-share dun sa DOH. Hindi ako sang-ayon dun. Magkalaban sila eh. Lalo na ngayon, hindi nagpapakita ng ebidensya ang DOH. Sabi ni Byron Sone, doesn't matter if makulong si Pinoy at si Garin dahil nasaksakan ng dengvaxia ang mga bata, wala bang pwedeng vaccine na i-develop just to counter the effects of dengvaxia? Ang problema nga niyan is that Sanofi first has to admit the problem before they can come up with the solution. So we're going to need science to provide the other solution. Agree rin naman po ako dun sa concern nyo. Tama kayo? Sabi ni April, importante itong tanong ni April White. Bakit po ang tagal mabigyan ng hustisya sa SAF, Hacienda Luisita at ngayon naman sa dengvaxia? Nami pong namamatay sa huling days na huli agad, etc. Okay. First, dito sa dengvaxia, hindi pa nga natin na-establish kung may crime. Oo, nakikita natin na may problema, may dengvaxia, may mga namamatay na bata, pero hindi pa natin na-establish yung correlation nun. At least sufficiently to hurdle probable cause. Wala pa nga umaamin na may crime. So, yung, bakit matagal ang hustisya? Hindi pa po na-file yung kaso. O, sa SAF 44, bakit matagal? Hindi po matagal, naka-file na po. Ang problema, na-file nga, pero mali naman yung charge laban kay Pinoy. So, yun po, kung mapunta yun sa Korte Suprema, at ang Korte Suprema po, magdedetermine kung tama po yung naipataw na kaso kay dating Pangulong Noynoy. Bakit po mabagal? Ganito po kasi yon. Ang tawag po natin dyan ay due process. Pinibigyan natin ng buong pagkakataon ng mga akusado na makapagsagot at makaprovide ng ebidensya. Kung hindi natin po gagawin ito, ang tawag doon, railroading, at hindi po yan hustisya. Kung gusto po natin ng hustisya, we have to accept a certain level, a certain amount of time to understand that ito po ay binibigay po kasi natin yung tamang proseso. Sabi ni Voltaire, naalala ko may mga gumaling sa dengue na hindi naman kasi nabakunahan. Bakit yung mga experts sa Pinas hindi nila inaral? Bakit sila gumaling? Oo. Hindi po fair. Sabi ni Rodolfo Galang, ilang bata pa mamamatay bago maparusahan sina Pinoy at Garin. First, ina-assume niyo kasi na may case na. Ina-assume niyo na kasi na dengvaxia has caused the deaths. Right now, base mismo sa admissions ni PAO Chief Acosta, hindi pa sufficient ang evidence. Okay? Siyempre, pabagal-bagal yung kabila, hindi sila tumutulong. So, yun yung reason. That's another reason kung bakit tumatagal. If we had more experts who can tell us the relationship between dengvaxia and the deaths, wala tayong problema eh. Pero right now, yun ang ini-establish, yun ang iniimbestigahan po. So, huwag niyong i-assume na delayed na ang hustisya dito. Wala pa po kasi tayong nakikita na maliwanag na yung kaso. I mean, nakikita natin na may suspicious deaths. Oo, agree ako doon. Pero from an evidentiary point of view, kulang pa po.
Sabi ni Mina Ahedo, I just want to let you know that your talk about NFA and rice supply is so valuable for me at this stage. Thank you so much. You're welcome, ma'am. Sabi ni Jason, ano pong pwedeng ikaso kay Pinoy? Kasi pabago-bago yung statement niya yung Senate and Congress, under oath siya. Perjury po. Sabi ni Elvira Dacanay, magandang buhay po. Sana hindi kayo magsawa sa pagpapaliwanag sa amin. Hindi naman po. Minsan medyo nagiging passionate lang. Sabi ni Irene Perez, what are the safety measures na ginawa sa Cebu ng DOH? Yung na-hospital na 12-year-old just this vaccine just died last February 14. For sure, marami po pong mau-hospital dahil sa dengvaxia. What happened po sa master list na nire-request ng PAO? Actually, hindi PAO pong nag-request ng master list ng Supreme Court po at hindi pa po binibigay ng DOH kasi yung sinasabi nila, hindi naman sila dapat nire-require mag-provide nun. Sabi ni Mavi Kadua, sana ma-approve ang death penalty para yung mga korap masampulan. Binabaan nga nila yung penalties dun sa plunder, sa corruption. Sabi ni Mirna, I watched the hearing yesterday, Attorney Acosta is right, bakit pinag-iinitan ng PAO, ganong meron naman mga taga-UP PGH na eksperto, gusto kasi nila makuha yung findings ng PAO, meron daw silang 14 dead bodies, and according to Attorney Acosta, bakit di sila mag-autopsy? Kasi kiniklaim nila sila yung mas expert. Agree rin naman ako. Ano po ang update sa kaso ni Andy Bautista? Naglabas po ng arrest warrant ang Senado. Yun lang po yung development so far. Sabi ni Miriam Henry, bakit pag si Pinoy ang tinatanong sa hearing, hindi ganun ka-strong kung tanungan, hindi tulad ng iba halos sampalusin ng banat. Agree rin naman ako doon. Parang kanina, inis ako manood. Hindi ko mapanood ng buong-buo yung hearing sa Senado doon sa NFA. Para na rin pinapanood ko yung mga hearings dun sa customs, milipit ako sa inis. Pero I agree, napansin ko din po yan. Masyado sila mabait kay Noynoy. Siguro binibigyan kasi nila ng konting palugit dahil dati siyang Pangulo. Yun lang. Sana lahat ng nasa House Committee at Senado ay nasusubaybayan nila yung karambola. I'm sure mapapadali ang kaso ng dengvaxia. Sana nga. Hearing ng hearing, wala naman nangyayari. Sabi ni Eva, sayang yung pera ng mga taxpayers, pareho effect sa lahat. Agree rin naman po ako doon. Sana habang ongoing yung hearing sa dengvaxia, sabi ni Anthony Jordan, subukan din sana nilang tuklasin ng gamot. Oo naman, tama din yon. Sabi ni Cristeta David, I can't wait for Panat's mugshot. Oo nga. Nandaya niya last time, Nandaya siya yan. I disagree ako dun sa ginawa niya last time. Sabi ni Agnes, bakit hindi po kayo dumadami lumalapit sa DOH? At bakit hindi agresibo yung mga parents sa mga kasong nasa DOH at walang names? Unlike yun sa PAO, very transparent. Oo nga. Sabi ni Criselda, yung next live po tungkol kay CJ Sereno. Sige, bukas mag-live tayo about the CJ. Sabi ni Jason, can you enlighten us about the Sunshine Law? Sunshine Law. Okay, iba kasi yung alam ko Dun sa ibang states, sa Estados Unidos and in parts of Europe, nire-require po lahat ng professionals when they enter into government service to disclose kung meron silang dealings with certain pharmaceutical companies, kung health-related sila, kanino sila tumanggap ng mga grants, etc. So, kailangan part yun ng full disclosure requirements nila. That way, alam na sa gobyerno kung merong potential conflict of interest. Sabi ni Jojo, may patutunguhan po ang investigasyon ng lower at upper house. Mukhang may naamoy akong cover-up. Oo nga. Sabi ni Mimi, curious lang po, may nag-live po ba sa mga LP? Hindi ko napapansin. Si yata, yung isang abogado. Sabi ni April, maraming salamat, binasa yung tanong ko. Nakita ko kasi ang puso may malasakit talaga. Pero huwag niyo naman akong buyuin mag-Senado, magkakagulo.
bukas may hearing kay Sereno at mag-attend po yung mga psychiatrist. Ipapakita yung results na bagsak si Sereno. Well, that's possible po. Malaki po yung possibility niyan. Pero ang tingin ko, more or less, naging public na eh. So, sige, daanan natin ng konting-konti si CJ Sereno. Nag-leave daw po siya, supposedly indefinite leave, dahil ni-request siya ng Korte Suprema sitting en banc. Pero ayon dun sa spokesperson at saka abogado ni CJ Sereno, nag-wellness leave lang po daw siya. Ang wellness leave niya nakastakda for March 12 to 23, pinaaga na lang daw po nila. Ewan ko kung ano. Para sa akin, bigay na natin yun sa kanya. But I hope that the leave is indefinite nga. Para maayos din. Kasi ang concern po ng Supreme Court and Bank is may mga decision si CJ Sereno na dapat isinasangguni muna niya sa lahat ng mga colleagues niya. So, yung mga 15 na other justices, dapat tinatanungan din. Okay, so kung wala na pong mga tanong, one last, kay Anthony, katas ng dahon ng papaya o damong tawa-tawa, subukan tuklasin ang gamot na taglay nito paggamot ng nagkakadengge. Alam mo, tama yan. I think we should also be looking for a cure. Sabi ni Susan, minsan mabuti pang hindi bumukas bibig si Abla. Kayo talaga. Pero alam nyo, totoo yan. No talk, no mistake dapat siya. Last 2 questions. Kailan po kayo maglalagay ng HD cam sa studio ng Karambola? Kasi oo nga, alam mo actually may cam akong gusto kong itry. Kaya lang it really depends on the WIZ. Kasi it's the studio po. Sabi ni Miriam, what is wellness leave? Okay, ang wellness leave, para siyang forced leave. Kasi you're required to take so many days off so that you will actually stop working. It's like a forced vacation leave. So, wellness leave to take care of yourself. Diba? Sabi ni Jojo Ignacio, si FBR po mo kung tinamaan na ng dengvaxia. Koyo naman. But he's old. I think we should just let him fade off into the sunset. Well, kung wala nang mga tanong, maraming salamat uli dun sa pakikinig. Hindi pa po nag-share, pakishare naman po. Hindi pa po nagpa-follow Luminous by cruz-angeles. Actually, dalawa kami dito sa site na to kasama si Attorney Ahmed Paglinawan. Like and follow us dun nga sa Luminous. Meron ding YouTube channel for itong mga live natin dito at saka yung in-upload ko yung interview natin with Senator Juan Ponce Enrile. Part 1 po yun. Maikli na kasi yung part 2. So, baka ito take a while before I post part 2. Hindi pa ako tapos kasi mag-edit nung iba. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat dun sa mga nag-share at saka nakinig, dun sa mga nag-like at nag-follow. Participate din po kayo dun sa mga discussion dun sa page. Maraming salamat dun sa mga paka-intelligent na mga comments at mga tanong ninyo. Pasensya na po kung medyo lumalakas ang boses paminsan-minsan. Hindi pa ako sanay dito sa bagong mic. Maraming salamat. I will see you again. Have a good night.